Hello guys, magandang gabi ulit. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating latest analysis na yung Lunes hanggang Miyerkules, Marso 21 hanggang 23. Ito na ay simula ng ating tinatawag na spring equinox, meaning po equal po ang day and night. Ang number of hours in daytime and nighttime. So equal na po yan. Ibig sabihin na balansyado na po siya as 12 hours of evening and 12 hours of daytime. Okay, so yan po ang spring equinox, equal day and equal night. As we move o papasok na po tayo sa hot dry season into the summer solstice, which will magko-commence po yan sa June 2021 to 23. So ito na po ang start ng medyo mainit na panahon sa ating bansa. So napapansin natin yung heat index sa market na po ng more than 40 degrees lalo sa tanghali. So panglaban natin dyan ay lots of water, lots of fluids. So, yan lang po ang kailangan natin para ilaban natin itong sobrang init. Okay? So, umpisa natin ang update. Itong latest CloudSat na yung Lunes hanggang bukas Martes. Ang easterlies ay nagsimulang humina ng bagya. But, magkakaroon pa rin ng mga pailan-ilan pong mga isolated rain showers and thunderstorms sa Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Mindanao, kasama rin po ang Northern Quezon. Samantalang ibang bagay ng ating bansa ay mas kakaroon po ng lesser chances ng mga thunderstorms. Overall, mainit hanggang maulap ang pabuwi rin ang makakanasan po sa buong bahagi po ng ating bansa. Sa labas po ng Philippine Area of Responsibility, wala po nakikitang o natatanawan na low pressure area o bagyo na posibleng mag-form. Meron lang po tayo ditong intertropical convergence zone sa kalagitnaan po ng Micronesia hanggang Marshall Islands. At ito naman po ang fast animation. So nakikita po natin yung mga kaulapan galing sa east. Ito po yung part ng easterlies na nagbibigay po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa mga binanggit nating lugar. May mga localized thunderstorms din po sa Palawan at Western Mindanao. At sa zoom-in satellite animation na yung gabi, ang ginagita po natin may mga decaying po, namamatay na po mga thunderstorms, may Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, at dito po sa may katimugang Kabikulan, sa may costales ng Southern Sorsogon, at dito rin po sa may silangan bahagi po ng Masbate. At kung dilihan natin yung forecast naman mula sa windy.com, galing po ito sa American Model for the next 3 days hanggang Huwebes, bukas ng hapon, inaasahan pa rin po natin ang medyo mahinang hangin mula sa silangan, ka-affect po sa Kabikulan, silangang Kabisayan at silangang Mindanao. Samantalang ibang bagay ng bansa ay magiging variable hanggang kalmado po ang hangin. Miyerkules ng hapon, variable po, paiba-ibang direksyon ng hangin hanggang kalmado with very light winds mula sa silangan sa Kabikulan, Eastern Visayas. Dito naman po sa may dulong hilagang Luzon, Batanes at Bubuing Cubao Islands, medyo nagkakaroon po ng konting hangin mula sa hilaga dahil po yun sa pagdaan ng isang frontal system sa may Japan. Pagdating naman po ng Huwebes ng hapon ay magkakaroon po ng light northeasterly winds sa may Batanes, Bubuing Cubao Islands at ibang portion po ng extreme northern Luzon. Samantalang mahina na hangin mula sa silangan ang mananatili po sa Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Ngayon, punta natin yung forecast sa ulan mula sa European Model courtesy of windy.com. So, bukas po ng hapon, inaasahan po ang mga isolated thunderstorms sa may western sections ng Luzon, particularly sa may Cordillera at Benguet Mountains ng Ilocos Region. Dito rin po sa may Bicol Region, Mindoro, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Magiging mas mataas ang probability po ng mga thunderstorms sa may Palawan dahil po sa localized thunderstorms. At sa Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms na posibleng ulanin ang bahagi po ng Ilocos Region at Cordillera, Benguet Mountain Range. Dito rin po sa Mindanao, sa may Sorsogon. At ibang areas po ng Western Mindanao, dito rin po sa may Western Visayas. Ibang portion po ng Leyte at Samar at Kabikulan. May mga 50-50 chance na magkakaroon ng thunderstorms. Gayon din po sa may Palawan.
At pagdating po ng Huwebes ng hapon, inaasahan din po ang mga localized thunderstorms ay muling lalakas dito po sa may Mindanao, sa may Davao Region at Soxygen. Kasama rin po ang kaligitnaan po o Central Mindanao. Dito rin po sa may Western Visayas, Eastern Visayas at Kabikulan. Nasa 50% ang chances ng mga localized thunderstorms. At dito rin sa may bahagi po ng Ilocos Region, sa may Cordillera at Benguet Mountains, nasa 50 to 60% ang probability po ng mga thunderstorms pagdating po ng Huwebes ng hapon. At yung total rainfall accumulation sunod na 3 araw ay nakita po natin ang mga thunderstorms ay nakatutok po sa may Palawan, Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, Central Mindanao, kasama rin po ang Davao Region at Soxygen. Yan po ang medyo mataas na mga localized thunderstorms, subalit medyo nagbabawas po ang frequency, lalo na po dito sa may Eastern Visayas at Kabikulan. So overall po ay magiging mainit po, malinsangan ang ating panahon. Kaya din sinabi ko kanina sa pag-uumpisa ng ating update ay mag-inom lamang po ng lots of water dahil ito po ang panglaban natin sa sobrang init ng panahon as we proceed na yun sa ating hot dry season. So, yan po ang pinaka-latest na yung gabi ng Lunes hanggang Miyerkules. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Paduan papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. And see you guys on Wednesday. Good evening po sa inyo lahat.